Lucky 24. Sino mag-drive? Kapag hindi ka mag-drive. Kita lang at wala. Bos, jadi apa? Santo Cristo, kalagaya po yan, kalagaya yan, Santo Cristo. Sulong kaya pa, sulong kaya pa. Traku diretso tanya po niya. Diretso tanya po traku sa barya. Sagi niya. Sa walang mamagay, balik-balikan na, dasal di doon na sa iyong kaligayan. Mag-apoke kayo ba? At inialangan ako hanggang hanap ng kapupusan. Basta mong tingasan ng ilong, harapan na ng Diyos, nawe mong ibigay. Hintahin hindi sa walang mamalang, balik-balikan na, grasyang ipagkaloob. Isap na, Bisaya ito na, nasa iwan sa saya. Aking buhay na yung kaya, kaligtasan ko. Basta mang ibig, tingnan sa
Kayo naman. Mga live game pala. Agalaw ako. Alam naman yung mga to. Kaya po yun, pataya po yun. Mama usted, ikaw daw at begi. Manawat niya kung pagkano, o yung bumigil, lis natin kayo mo. Panalangin ko kami,